Magandang araw Pilipinas! Welcome to CNS Vlogs PH. Ang topic po natin ngayon ay ang perang padala sa akin, unboxing number 5. Charot! Hindi mga perang padala sa akin, kundi mga greetings na padala sa akin. Ano ba yun? Hello everyone! Hi Kuya Celso! Happy birthday! At birthday mo na ulit, Char. Ang wish ko para sa'yo sa birthday na ito ay sana lahat ng wishes mo ay maipagkaloob sa'yo ng bonggang-bongga. At sana makapag-celebrate ka kasama ng iyong buong pamilya at mga mahal sa buhay. At ang isa pang wish ko sa iyo ay sana yung second channel mo ay mamone na, mapagbigyan ka na ni Lolo agad para mas happy, di ba? So hopefully sa next na makapag bisita ako sa yung live stream ay may dollar sign na ulit. So happy birthday! Hello! Gusto ko lang po ipabatid ang aking pagbati sa ating birthday celebrant na si Tito Celso or CNS Vlogs PH. Kaya maraming salamat po sa inyong suporta. At syempre, happy birthday. Sana magkaroon pa po kayo ng mahabang buhay. At syempre, sana ma-enjoy nyo po itong birthday ninyo kahit na kayo po ay hindi makalabas. Sana rin po ay magtagumpay po kayo sa inyong pangalawang channel at makakaasa po kayo na tutulungan po namin kayong i-play ang inyong mga videos. So, ayan po ulit. Binabati ko po ulit kayo ng happy birthday and mabuhay po kayo hanggat gusto nyo. Bumabate sa'yo ng happy birthday. Ayan, I wish you good health and I wish that the Lord will grant your heart's desires. Ayan. Good luck on your YouTube journey. Ayan, sa bagong YouTube channel mo. Hopefully, ma-monetize ka na din soon. I can see that you are starting to do streaming regularly sa new channel mo. Pasensya na dahil hindi kami nakapag-suporta as we used to. Kasi nasa work na kami. So, but anyway, we will be here to support you as much as we can. And thank you also for supporting us. Ayan. Sana ma-enjoy mo yung birthday mo today and you deserve the best. Ayan. Happy birthday ulit and we will see you around. Thank you. Happy birthday! Hello everyone! Good morning, good afternoon, and good evening po sa lahat ng mga nanonood. Gusto ko lang pong batiin ng isang maligayang kaarawan ang isa sa Team Alliance na katiming Ramami Lolot, Team Paeng, Team Marinong Gala, na walang iba kundi si CNS Vlog PH. Happy birthday po, sir! Wish you all the good health and happy life, especially now na hindi tayo makapag-celebrate ng ating birthday dahil sa pandemic. But still, you can celebrate it by YouTube or by live streaming or by premiere. na kasama ang ating kaibigan at mga kapamilya dito sa
mundo ng YT. Happy birthday, sir! Enjoy your day today. And I will try, but I'm not gonna promise. I will try na makavisit kung kaya, dahil iba po ang time natin to friends. So, kung makaabot po ako, maraming salamat. Kung hindi po, pasensya lang po, ha? Happy birthday, CNS Vlog! Enjoy your day today! Mwah! Hello, Tito Celso! Ayan, so happiest birthday to you. And gusto ko lang sabihin sa'yo na thank you for always supporting me during my YouTube days. Yeah, I know na hindi na ako masyadong active at hindi nyo na ako masyadong nakikita sa YouTube, pero it doesn't mean na nakalimutan ko na po kayo. Ayun, Tito Celso, thank you sa pagiging tito ko and sa #1 supportive ko nung ako'y na-monetize na. Yung na-monetize yung channel ko, isa ka sa mga unang tumawag sa akin when I monetized. So, ayun, thank you so much, Tito Celso, and wish you all the best. Mag-iingat po kayo palagi and happiest birthday again. Bye-bye po! Yo! Denmark is here! Yan. Happy birthday ulit! Happy birthday sa pinaka-cool, pilyo at makulit ng tito, ng YT, ng Team Marino. Tito Celso! Shout out! Happy birthday po, Tito! Soon, magkita rin tayo for sila, Tito. Nagpunta namin Bicol. And happy birthday ulit! Denmark Main, signing out! Uncle Celso, happy birthday po sa iyo. Sana ay palagi ka pong healthy at palagi pong safe sa araw-araw ng iyong buhay para sa iyong pamilya. Again, happy birthday po, Uncle Celso, and God bless you! Hi! Senes, hello. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Senes. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Hello po, Tito CNS. Happy birthday po. Ayan, thank you for always supporting po sa mga videos na ina-upload ko. Sorry po kung bihira na lang din makapag-support dahil sa alam naman po nindo kung anong iba ang Bicol ng signal. Ayan. Thank you so much po and God bless always and again, happy birthday po! Hello, I am Cutie Paitson here from Team Marino and binabati ko si Tito Celso, ayan, Tito CNS Vlog PH ng happiest birthday po sa inyo, Tito Celso. So, enjoy your birthday po, enjoy your birthday and God bless po, God bless po sa inyo and sa family nyo and stay handsome po, ayan, stay makulit as always, Tito Celso. And thank you very much po sa lahat. So, happy birthday po ulit, Tito Celso, and God bless, God bless. Stay safe, stay home, and stay healthy po. So, I'm Cutie Paitsoni here from Team Marino, signing out. Ayan, shout out sa ating idol na si Uncle CNS Vlog PH. Ayan, blessed and happy birthday, Uncle. More blessings to share. Good vibes lang po tayo lagi. Bye! God bless! Ako nga pala si Choco Sir. CNS Vlog, idol, happy birthday. Happy birthday sa'yo, tito, uncle, kuya, kapatid, kapuso, kapamilya. Happy birthday. Sana marami ka pang birthday na dumating at lagi kitang mabati ng greetings ng happy birthday. Ingatan mo ang iyong sarili, maging malakas, malusog para labanan tong corona na to. No? Salamat sa mga tulong mo
Happy birthday uli. Happy birthday, CNS Vlog. So, happy birthday, Uncle CNS Vlogs PH. Ang wish ko lang sa'yo ngayong birthday mo na ito ay magkaroon ka at ang iyong buong pamilya ng magandang kalusugan, maging healthy kayong buong pamilya, at keep safe and God bless. And then wag mong kakalimutan na manalangin sa Diyos at more coins to come sa atin mga kabarya. So yun lang, Uncle CNS Vlogs PH. And this is Coin Collection page. Happy birthday, Uncle CNS Vlogs PH. Good morning kabayan, CNS Vlog PH. Diyos mabalos. Happy birthday, more birthdays to come. Good health, more blessing. Lalo ka sanang maging guwapo, mas guwapo pa sa akin. Happy birthday kabayan, CNS Vlog PH. God bless to you. Happy birthday Tito Celso. Happy birthday Tito Celso. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday Tito Celso. Bye bye. Hi guys, I'm Toy Vlogger Aaron. Gusto ko lang po batiin ng maligayang kaarawan si Tito Celso. Ang wish ko po sa inyo, Tito Celso, more birthdays to come, more blessings to come. Lagi po kayo mag-iingat, lagi po kayong magpe-pray. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday po, Tito Celso. Love, love. Happy birthday po. Happy birthday, Tito Celso. Happy birthday, Tito Celso. Happy birthday to you, Tito Celso. Happy birthday, Celso. Happy birthday, Tito Celso. I love you. God bless you. Happy birthday. Happy birthday, John. Shower out! Argenix here! Hello, Uncle Celso! So, napaka-supportive na Uncle Celso. Happy birthday! More blessings and more celebrations to come. And there's one more who wants to greet you happy birthday. It's Cook Rider! Cook Rider inactive. Happy birthday po. Uncle Celso. Kuya Celso, happy birthday. Suksan, one clip na ha. Happy birthday, Uncle Celso, sa wali. Hello po, Uncle CNS Vlogs PH. Happy birthday to you. Thank you po sa lahat ng support niyo na binibigay niyo sa akin. And lagi lang po kayo mag-iingat. At yun nga po ang mga sinasabi niyo, stay home, Diyos mabalos. So, Uncle, enjoy nyo lang po yung birthday nyo kasama ang pamilya at i-celebrate mo at sana maging masaya ka habang buhay na kasama yung pamilya. Stay healthy always kasi ayan yung pinaka kailangan natin ngayon at mag-iingat po palagi. Huwag po munang lumabas. So, dyan lang po kayo at maraming salamat. Yeah. Sorry, late tong video na to kasi biglaan lang din. So, sinabi. So, hindi ko alam kung anong i-wish ko pa. Kundi, nasa iyo na din po ang lahat. Kasi, napakagaling at humahanga po ako sa lahat ng videos nyo. More videos to come. Upload lang po ng upload. And I'm here to support you, Uncle. Then, stay healthy always. And more birthdays to come. Enjoy. Yeah. CNS Vlog PH, Celso Quintero, happy birthday to you. I wish you all the best, more birthday to celebrate. Stay healthy, stay safe, at stay at home. Happy birthday. Bye! Magandang araw po sa lahat. Eastern Chua po ito. Andito po ulit ako sa inyong harapan. Siyempre, para batiin ang ating
pinuno ng Kabarya. Ayan, walang iba kundi si Kuya Celso sa CNS Vlogs PH. Kuya Celso, happy birthday po sa inyo. Ayan, enjoy your day, Kuya Celso. Happy birthday! Happiest birthday, Uncle Celso! Ang wish ko po for you ay long life pa. Stay healthy always. And sana po marami po kayong ma-inspire na YouTubers na mahilig mag-collect ng coins. Or nakakamiss po yung LS nyo ng jamming. Sana makapag-jamming tayo one of these days. Again, happiest birthday and God bless to you and your family. Magandang araw, Pilipinas. Ako po si Maani na gustong bumati ng maligayang kaarawan sa isa sa supportive at gwapo nating ka-Team Alliance. Walang iba po kundi ang ating Tito CNS Vlogs PH. So, Tito Celso, happy birthday po. May you have many more birthdays to come. Stay safe always and stay healthy and more signing to come. God bless you always. Adios. Avalos. What's up guys? Narito na naman po si Saudi Boy TV para bumati sa aking kabarya na si Idol CNS Vlogs PH or si Jos Mabalos or si Kuya Celso ng happy birthday sa iyo, Idol. Sana mag-enjoy ka sa iyong kaarawan, Idol. Wish ko lang po ay marami ka pang birthday na isa-celebrate, more success in life, higit sa lahat ay magandang kalusugan dahil health is wealth. Yan. Maraming salamat sa suporta at mag-ingat ka palagi. Stay home, stay safe. Diyos Mabalos. Hello sa isa sa mga favorite na tito ng bayan, ang ating Tito Celso. Happy birthday po sa inyo. I hope ang araw na to ay maging masaya for you and your family, maging safe, and yun din po ang wish ko for you and your family. Sana maging safe po kayo palagi, maging masaya po palagi, at magkaroon pa kayo ng maraming birthdays na ma-celebrate with your family and friends. Stay safe po palagi. God bless. Bye! Magandang araw, Pilipinas. This is Marinong Gala Official at nandito tayo ngayon upang batiin ang pinaka-astig, pinaka-makulit na Tito Celso, CNS Vlogs PH. Siya ngayon ay nagdiriwang ng kanyang ika-56 na karawan. Si Tito Celso, CNS Vlogs PH ay pinanganak noong ika-15 ng Abril 1995. Panglima siya sa kanilang magkakapatid ay 5 lalaki at 4 na babae. Siya ay pangalawa sa kanilang mga lalaki magkakapatid. At ang panganay naman nilang lalaki ay maagang na maalam, kaya siya ang tinuturing na kuya ng kanyang mga kapatid. And kilala nyo na ang ating birthday boy, Tito Celso, CNS Vlogs PH. Tatawa ko, Tito, hindi ko kaya nagtuloy-tuloy. So, yun, Tito, happy 56th birthday sa'yo, and I hope na you live a long life. Hindi lang ikaw, yung family mo, Tita Selma, yung 3 mong anak, and lahat. I wish you all the best and good luck sa bagong mong channel. Alam ko magiging monetize din yan. Magugulat na lang tayo, sasabihin mo sa amin na banana na lang ang kulang, yung WH, okay na. Ayaw naman, mahilig kang manggulat, Tito. So, happy birthday ulit, Tito, and many more birthdays and blessings. Alam ko yung blessings maraming pang darating sa'yo kasi sobrang bait mo, sobrang supportive mong tao. Pare-parehas kayo nila Tito Nilo, Tito Jun, ni Mami Lot, kayo magkakapatid. Sobrang supportive nyo and solid. So, nakakamiss lang yung mga kulitan natin sa mga LS hanggang alas 12. Kulitan natin nila Tito Jun, nila Tito Dilo, and Cutie Pie Tony, Denmark Maze, nakakamiss yun. And sana maulit. And I hope mag-LS si Cutie Pie Tony para maulit yun. And yun nga. So, balik tayo sa topic. Happy birthday, Tito. And shout out din sa mga
moderator mo, mga taga-edit na napakagagaling. Nakakaingit nga yung mga edit ng mga anak mo dito, napaka-astig ng edit. Alam mo naman ako, konting edit lang pero yun lang, simple lang yung mga edit ko, pero yung sa'yo may mga watermark pa, napakagagaling. So happy birthday Tito, and alam ko hindi lang naman ako babati sa'yo, marami pa kasi marami nagmamahal sa'yo Tito, CNS Vlogs PH. Ayan. Diyos, mabalos. God bless po Tito. See you soon. Sayang hindi kami makakapunta dyan sa inyo. ECQ ngayon. Nasa Valenzuela pa naman po si QT5. Pwede pumunta kung sakali. Kaso ECQ. So maybe next time, yung mga lakad na pinaplano, baka doon na lang natin celebrate yan Tito. So happy birthday Tito, and have a blast. Happy birthday and see you soon. Love po Tito. Love, love. Magandang araw mga kapera. Muli ang inyong Kuya Popo. Ngayong araw, babatiin natin na isang maligayang larawan ng isa nating idol sa mundo ni YT, si Idol CNS Vlog PH. Happy 21st birthday. Yan, 21st birthday. Sabi ko, walang bukuhan. Yan. More birthdays to come, Idol, and enjoy your life, and especially enjoy hunting. Again, this is your Kuya Popo, Perang Pinas. Guwapo, Uncle Celso. So yan yung madalas kong chinachat sa live stream or premiere kapag nakikita ko si Uncle Celso or si CNS Vlogs PH ng YT. So happy birthday Uncle. Wish ko sa iyo ay good health. Very important ngayon. And as for your YouTube channel, I hope magtuloy-tuloy na, no? Kasi ako talaga ay fan ng mga content ni CNS Vlogs PH. Kasi doon mo makita talaga yung passion. Nandun yung passion sa paggawa ng content. Nalala ko, binanggit sa akin ni Uncle yung mga balak niya pang i-upload dun sa channel niya. So I hope magtuloy-tuloy na kasi 'di ba dahil sa nangyari no, naantala. Pero right now looking at his channel, kita nyo naman, no? Nilalaban pa rin. So, sana magtuloy-tuloy na yan. At sa mga nanonood dito sa, kung hindi ko alam kung kayo nung i-upload to, no? Baka hindi pa kayo dikit kay Uncle CNS Vlogs PH, dikitan nyo na yan. No? Paka-solid din na tagabalik yan. So, ayun lang, Uncle. Happy birthday again. And see you sa pangmalakasan yung LS. Nga pala, baka gusto nyo ring Uncle, ibalik na yung inyong bukid videos, no? Kasi fan ako nung nung mga content nyo na gano'n, yung bukid, yung munting bukid. Ayan. Sige. So, yun lang. Magandang araw, Pilipinas. Ito po si Simple Lotlot na bumabati sa aking utol ng happiest birthday kay Celso Quintero aka CNS Vlog PH, ang idol ng bayan. Kung tawagin siya sa kanilang lugar ay Bossing. Bossing, happy birthday sa'yo! Ayan, happy birthday sa'yo, Noy. Ang wish ko sa'yo, aside from sa good health ng asawa mo and ng tatlong Maria mo. Ayan, napaka-supportive talaga ng mga anak mo. Sila mga nag-i-edit ng iyong mga video. Pati na rin kay sayong supportive na asawa na si Selma. Ayan, mega love shoutout sa iyong family. Wish ko sa iyo, sana tuloy-tuloy pa rin yung ating negosyo, no? Kasi sa panahon kasi ngayon, alam mo na, medyo mahirap ang buhay. Siyempre marami nagsasarang negosyo. Sana lang tuloy-tuloy pa rin yung ating hanap buhay. Aside sa good health, diba? And ano pa ba? Ayan, siguro alam ko maghahanda ka and siyempre papadalhan mo kami ng pansit. Hindi na tayo pwede magkaroon ng banding-banding. Bawal na muna.
sana mag-okay na ang lahat. Ano. At sana lang ma-monetize na rin, na uli ang iyong CNS Vlog PS. Alam ko, pinagpupuyatan mo talaga yan. Masipag kang mag-LS, masipag kang mag-upload o ano pa ba. Alam ko, ilang ano lang yan, anong buwan ba ngayon? April, May, June, malamang June. Ayan, monetize na rin ang iyong channel. Makukuha mo na ang requirements ni Lolo. Ayan, enjoy lang. Siguro, hindi ko alam kung papasyal kami dyan, kung pupunta. Pero malabo kami pumunta. Kaya, maghahanda ka, malamang padalhan mo na lang kami. Ayan. O mag-ingat ka palagi kasama na yung mga anak sa paglabas-labas mo. Ano pa bang masasabi ko sa iyo? Ay, relax na lang tayo. Nagkakaedad na tayo. Ayan, happy birthday kung may kailangan ka. As always, nandito naman lagi si Ate Simple Lotlot, si Ate Lot, laging magsusupport sa iyo. Enjoy your day, take care, and God bless. We love you. Magandang araw, Pilipinas. Welcome to CNS Vlogs PH. Ayan, this is Ren Official. And this is Christine Telly. Shoutout nga pala sa isa sa aking mga uncle. Ayan. Isa sa mga makukulit kong uncle. Siyempre, isa din siya sa sa mga gwapo at iniidolo kong uncle. Ayan. Walang iba kundi si Uncle Celso. Ayan. Na mas kilala sa YT na CNS Vlogs. CNS Vlogs PH. Diyos, mabala. Joke lang. Joke lang. Hello Uncle. Gusto ko lang batiin ka na happy birthday. Ayan. Maraming salamat Uncle sa suporta mo sa akin. Ayan. Mula noon. Pati sa Team Marino, ayan, sa amin, si kay Tintin. Basta, si Uncle ay napaka-supportive sa lahat na nagsusupport din sa kanya. Ayan. Pag nakakilala mo si Uncle, ayan, todo susuportahan kanya. Maraming yan si Uncle, tawag dito, mga alagad. Maraming connection. Maraming connection. Ayan. At saka siyempre, pag nandyan si Uncle, yung LS, kunwari, sa LS ni Anteloto, kung kanina man, kay Marinong Gala, kay Kuya Paeng, kay Tintin. Pag nandun si Uncle, talagang mag-iiba yung mood, magiging nakakatawa, magiging parang makulit, masaya, ayan. Yes. Magiging ganon. Kaya, hindi na siya boring. Hindi na siya boring. Tama. Magiging ganon. Kaya masaya pag ganon. Maraming yan si Uncle. Maraming jokes na nakakatawa. Kaya mapapatawa ka na lang ng hindi mo namamalayan. Unexpected. So, kahit naman yata hindi siya nag-joke, nakakatawa kasi yung lahat ng sinasabi niya. Tama. I agree. At saka isa pa, ganda ng boses ni Uncle. Ayan. Sobra. Sana all. Tawag dito. Basta ang galing. Ang sarap sa tenga, parang ganun. Para bang nasa radyo. Parang ganun. At nasa or TV. Or gano'n, nasa TV. So, yun lang Uncle. God bless sa iyong channel at sana ma-monetize na ulit yung channel mo ngayon. Of course. Pinag-pray ko na sana hindi na siya magka-problema. So, maraming salamat ulit Uncle sa suporta mo. Ayan, sa pinaka makulit kong Uncle. Ayan. Gwapo kong Uncle. God bless sa iyong channel, Uncle, at more barya and perang papel to come. Ayan, ikaw naman.
Yes. Okay, so it's my turn. Shout out ulit sa pinakagwapo at I can say na pinakamakulit na uncle I think sa ating community. Nagpapasalamat ako because he is in our team and also yun nga kagaya ng sinabi ni Ren, si Tito Celso, isa yan sa mga nagbibigay ng buhay sa mga live streams. Whether siya ang host or whether siya ay bisita or siya ang sponsor or siya yung singer, no? Lahat, nakapagbigay siya ng live sa mga live streams and not only in the live streams. Nung nakasama ko siya, I realized na kahit sa mga bondings, ganyan, sa mga happenings, pag nandyan siya, masaya. That's true. Masaya siyang kausap, masaya siyang kakwentuhan, yun, tawa ka lang ng tawa. Pero minsan mapapaisip ka kung ito kaya sinasabi ni Tito Celso, totoo pa ba ito? Tatawa ba ako? Baka kasi seryoso na to. Baka naman pag hindi mo tinawanan, nakakahiya din. Kasi diba baka sabihin, joke lang yun, tapos hindi mo naman, sineryoso mo naman. Minsan malilito ka din, pero siguro as time goes by, masasanay ka din and mamememorize mo rin yung kung alin yung joke at saka kung alin yung hindi. Parang si Mami Lot, syempre. Si Mami Lot, kaya minsan pag nag-joke dito sa Celso, kay Mami Lot ako naniniwala kung totoo ba yung sinasabi dito sa Celso or hindi. Double check ko kay Mami Lot. So, ayun. Just like what Ren said then, ayun, inuulit ko lang lahat. Maraming salamat sa lahat ng suporta sa pagpapamember kay Diyos Mabalos at saka kay Sienna's Vlogs PH saka kay RCC. Grabe naman yan, diba? Kaya ka-supportive siya. At saka sa pagiging makulit sa ating mga LS pang tanggal ng antok. Thank you so much for being so supportive for everything sa ating mga videos, sa ating mga premieres at mga live streams at of course sa ating team. Yan. So, that's it, Tito Celso. All I pray is of course good health, masayang buhay sa inyong family, sa inyong marriage of course. And keep smiling, keep laughing, and keep making everybody around you happy. So, God bless you more and of course your channel. Ayun. Happy birthday! Happy birthday to say happy birthday. Happy birthday! Happy birthday. Siyempre, kung bago kami at dahil birthday ni Tito Celso, bago kami magpaalam, di ba? Kakantan ka namin, Uncle. So, yun. Kakanta ka namin. So, yan, so ilabas mo na yung natin yan, music. May paradyo kasi kami dito eh. Ayan. So, ilalabas ko na nga pala yung radyo natin. Yan. Kasi kakanta na kami. So, piplay ko na ba yung music? Man? Yes. Go. Ayan. Radyo, play. Happy birthday to you. Wait lang, parang may mali. Kung hindi yan. Oo nga, hindi yan. Papalitan natin. Palitan mo. Make your wishes come true. Uncle, sorry. Mali yung music. Yeah. May radyo, ayusin mo naman. Ulitin natin. Birthday ni Uncle, ayusin mo. Palitan mo yan. Nagsalabat pa ako before this. Play. Okay, so kanta na tayo ha. 1, 2, 3, go. 1, 2, 3, go. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Uncle Celso. Yay! Siyempre naman, tuwing may birthday, ano bang meron?
Dapat may pa-gift, charot. Hindi. Siyempre, bukod sa regalo, hindi mawawala yung cake. Yan. Ay, ang bongga, may pa-cake. Ayan. So, bibigyan natin ng cake si Uncle. Ayan. Okay. O, cake, pasok. Ayan, cake na. Yan, Uncle, gusto mo ba yan, cake na yan? Or kung ayaw mo yan, pwede mong palitan yan. Palitan natin ng cake. Ayan. Bigyan ng options. Ayan, gusto mo ba yan, Uncle? So, palitan natin ulit. Palitan ulit natin. Ayoko niyan. Ito na lang. Sana all maraming cake. Ayan, yan na lang. Yan, nasisto ko yan. Yan, okay. Ikaw talaga yung namili para kay Tito Celso. Oo, syempre. Ikaw gusto mo ba? Bigyan din natin si Uncle galing sa'yo. Pagtabihin natin. Ayan, ito yung akin. Ito yung kay Mahal. Ayan! Bongga! Tapos, syempre, pa-confetti tayo. Ayan. Confetti! Labas! Taray naman! May nanalo na! Ayan. So, yun lang, Uncle. Sana napangiti ka namin. We hope na napasaya ka namin. Yan. At napasmile ng konti. Sana napasmile ka namin kasi kami lagi yung pinapasmile mo eh. Ayan. Yeah. God bless ulit, Uncle. Nagpipray ko lang na stay healthy. Ayan. Stay makulit. And stay pogi. Stay pogi. Ayan. Happy birthday. We love you. Diyos. Mabalos. Stay safe, stay home. God bless. Sa mga Bicolanos, Diyos. Sign language. Sign language. Siyempre, charot.